Alright, so yeah, tulad ng sabi ko, no, we're done with the creating a function which is a add task. So naglagay tayo ng event listener dito. Kapag pinindot natin yung submit, meron magre na add task. Si task list naman, kung gusto natin mag-remove, meron tayong event, no? Let's say a click, tapos clear task, and so on. So basically, as you can see right now, ito na, kahit pa paano, nakakabuo na tayo. Kapag gusto natin siyang uh, ipindutin to, i-remove yung task, pwede, no? Kasi we created a function. Tapos kapag gusto rin natin mag-clear ng task, alright? So nakakapag-clear din tayo ng task. Alright? Sabay-sabay sila. Or if you wanted to filter, no? Alright? So let's say M, no? Or M, lahat ng may M meron lang because of yung function na ginawa natin which is filter task. However, tulad ng sabi ko sa inyo, kapag na-refresh natin to, hindi siya mag-stay kasi ang nag-stay lang is yung static. Okay? Yung static na structure natin. This one. Okay? Kasi yun yung ano. However, ito, created natin to dynamically, no? Nag-create tayo ng function. So, kailangan, no, sa local storage malagyan. Kahit pa sabihin natin framework kayo ng JavaScript, let's say Vue, Angular, or React, ginagamitan talaga siya ng local storage. So with that, we're going to start creating a start coding for local storage, no? So first, ang gagawin natin is yeah, ayan. So ang gagawin natin, it's a event listener. We're going to create a event listener. So siya yung parang taga-trigger natin. So parang etong add task, siya yung taga-trigger, yung clear task, siya yung taga-trigger, and so on. However, in this case, ang gagawin natin is meron tinatawag na, lagay natin comment. It's a DOM load event. Alright? So, ano ibig sabihin? It's a document object model load event. So, paano siya nag-work? Siya mismo si document. Alright? So, document. Alright? So, ano daw gagawin natin? So, dot add event listener. So, kanina, ang nilagyan natin na add event listener si form, si task list, si clear BTN, at saka si filter. So, madaling salita, ito yon, ito yung form. No? Kapag sinubmit natin si filter, si clear task siya yon. Alright. However, ito si document mismo. Alright, yung lalagyan natin ng event listener. So anong klaseng event listener yung gagawin daw natin? So meron tinatawag na submit, click, click, and key up. So nandoon yun sa event na lesson ko. However, we're using a DOM content loaded. So dapat nasa loob siya ng isang string. Lagyan natin dito DOM, alright, content, content loaded, right? Loaded. All right. So this one is it's a event, no, sa loob ng JavaScript. Hindi to yung parang naisip lang natin katulad ng load event listener. This one is a event katulad ng submit, click, and key up. All right. So DOM content loaded is para sa document. Kaya siya DOM. It's a document object model. Content loaded. So ano yung madaling salita? Kapag niload daw to, pag nag-refresh to, merong mag-run na function. So, pangalanan natin siya ng get task na function. Right? So, testing na natin. So, inspect natin. Console. Dito tayo sa console. So, ito yan. So, I'm expecting this reference error. So, sabi niyo dito, uncaught reference error. Get task is not defined. At load event listener. Yes, this one is not defined kasi this get task is a user-defined function. So, ibig sabihin, tayo yung magde-define nito based on our logic, based on kung ano yung mga natutunan natin for the past lesson, no? So, yun yung gagawin natin. So, hindi siya yung katulad ng add event listener na naka-define to, na nag-create nito si JavaScript. So, get task. So, para mawala siya, we need to define this get task. So, let's just copy this get task. No? Tapos, mag-create tayo ng function for that. So, I think after the get task, after ito mismo, ng load event listener, we can add dito sa task na to. So, lagay natin get
task from ls or local storage. Alright, so yun yung ibig ng ls natin. So let's declare the function keyword. So gagawa daw tayo ng function para dun sa get task, paste natin, which is this one, get task. So function has parentheses and set of curly braces. So ngayon kapag sinave natin to, mawawala na yung uncaught reference error natin. Kasi ibig sabihin, si document or si add event listener has two argument. The first argument will be a event. So dapat nandun siya sa string siya. So napansin nyo nasa single quote siya, 'di ba? Tapos anong type niya? Listener siya. Siya yung makikinig kung anong mangyayari. Alright? Yung second argument will be, yun yung function. Kung ano yung gagawin niya. Sabi niya dito, appends an event listener for event whose type or attribute value is type. The callback argument set the callback and so on. Alright? So ito yun. So basically, kung medyo kapag you're starting in programming, nandiyan naman yung mga yung mga description kung paano. Pero medyo malalim siya, di ba? Kung papansinin nyo. So that's why nandito ako to explain it to you na pinaka-easiest way. Okay, kasi ako alam ko na to. Alright? So with that document content, so kapag nirefresh daw natin to, merong magre-run na get task. Sige, try natin. So for now, just wanted to console.log. Lagyan natin dito a string of get task. So string lang to, gusto lang natin mag-console siya. Ayan. So kapag nag-refresh tayo, get task. Get task. Nandiyan dyan lagi siya sa get task. Alright? So basically, yun yung, as of the moment, yun lang yung gagawin niya. So, syempre, hindi lang yun yung gusto natin mangyari. So, ang gusto natin mangyari, first, I'm going to declare a variable let. So, bakit let? So, I'm going to initialize those let. So, I'm using task na ang pangalan ng variable. So, basically, siya yung undefined muna as of the moment. Kapag kinonsole.log natin yan, this one will be undefined. So, pag, sa ano kasi, sa programming, undefined is a data types. Meron siyang value. So, undefined. So, in-expect ko na yan. Kasi wala nga naman laman to. Okay, so every time si get task, mag-load siya. Kapag sinave mo or nag-refresh ka, mag-run yung function na to. Alright? So, right now, it's a undefined. So, ang purpose natin mamaya kasi i-define natin siya. So, let's create a conditional statement. So, if conditional statement, if this one nasa loob ng set of set of parentheses, yun yung mangyayari. So, this moment, we have a local storage. Local storage is a object sa loob ng JavaScript. So, basically, eto siya. Nandun siya sa loob ng application. Eto siya. It's a local storage. Alright? So, I have lesson for local storage. Kung paano nag-work. Ayan o. Na-explain ko lahat kung paano. And please do watch those lesson. Alright? So, after that, if the local storage, ayan o, meron siyang property na get item. So, what is get item? So, from the word get item, itong mga method na to, it's a behavior na parang merong mangyayari. Alright? So, it's a method kaya meron siyang parenthesis. So, parang, let's say, sa kotse, merong brake. Diba? Yung kapag inapakan mo yung brake, hihinto siya. So, parang basically, kaya pinangalan ng brake yun. Kasi parang huminto siya. So, itong method na to, which is get item, ang purpose niya is kumuha ng isang item. Meron siyang isang argument dito sa item na to. So, guys, don't be confused, no? Though na this one is more in technical and logical. Kindly watch my local storage lesson. Kasi ito, pinagsama-sama ko na lahat eh. Okay? So, get item. So, ano daw yung kukunin niya? Ang unang argument niya is yung task. So, this one is a chine-check niya kung meron ng key dito sa part na to. Alright? So, as of the moment, meron siyang task. Alright? So, pwede ko naman yan burahin. So, burahin ko siya. So, right now, wala na. Okay? So, chine-check niya in case we have a task. Alright? So, equal natin. Equal to null. So, ano yung purpose ng equal? That's why, yung mga lesson ko, it's really important to go through lahat ng to. Kasi, pati to, in-explain ko lahat ng to. Tsaka this one date, which is null, it's a data type. So, parang,
sa let's say sa human, kung paano ko explain sa inyo. Ito bang local storage na to, merong lamang task or wala siyang laman. Alright? So etong get item na ba to? Etong task na to sa local storage is meron tayong task na walang laman. So as of the moment wala. So ano daw gagawin niya? Kung this one is true, alright? If the get item task, no, which is key, hinahanap niyo yung keyword na task. Kapag wala daw yun, is equal to null. Ang ibig sabihin kasi ng null is wala. Walang laman or wala. Okay? So, mangyayari yung nasa set of uh, parentheses natin. So, ano daw gagawin natin? As of the moment, this one is undefined, right? So, let's declare this one task is equal to an empty array. Right? Kasi yung purpose natin, kapag nilagay natin dito, yung key natin, kailangan nasa loob siya ng array. Kasi yung nilalagay nating content dito is hindi siya pwedeng string. Kailangan magiging object siya. At kapag naging object siya, dapat nakalagay siya sa isang array. Right? So I hope that it makes sense, guys. Kasi hindi pwedeng diretso lang yan. Alright? So dapat nasa loob siya ng isang array. Kasi bawat value merong parang index dapat. So index 1, index 2, index 3. So kaya we set in case na walang laman yung variable natin na task is ginawa natin siyang array. In case lang na wala. Okay? So as of the moment, wala tayong nakalagay doon na task. So ibig sabihin this one is true. Ano mangyayari? Magki-create siya ng this task na undefined. Ginawa natin siyang empty array. Alright. So what if naman daw kung else? So, conditional statement. What if kung meron? So, in case na meron, this task, alright, this task, equal natin siya with, or i-assign natin siya with JSON. So, what is JSON? It's a JavaScript object notation. So, madaling salita, kung meron siyang key dito, kasi kapag nagkaroon ng key, merong value. Okay, so kindly watch this local storage lesson to details tsaka kung paano nangyari lahat. Alright. So, in-explain ko kasi yan kung paano. So, kapag merong uh, task, which is eto, no? So, JSON, gagawin natin siyang JSON parse. So, ano yung JSON parse? So, ito yan. So, lagyan natin JSON.parse. It's a method. Sabi niya dito, sa description natin, no? It's a method, no? Parse, tapos ito yung description. Converts a JavaScript object notation or JSON, no, into an object. So, guys, kasi once na you added a string, this one is just a string. Etong tinatype ko dito, let's learn JS. Kapag pumasok ka sa application, kailangan naka JavaScript object notation ka. Alright? So, ganun mag-work sa programming. Hindi siya yung parang basta lang gusto lang natin. Dapat eto, ganito. Kasi this one is pang application na to. So, kailangan kung nandito siya sa loob at kukunin mo siya, kailangan mo siya i-parse. So, paano yung parse ulit? Alright? So, sabi niya, converts a JavaScript object notation. Dahil nasa application ka, gagawin niyang into string. So, yung normal object lang. So, please watch my object lesson. Nandoon din lahat ng yon. Alright? So again, this one is a object na merong argument sa loob. So, converts a JavaScript object notation. So, sino daw yung lalagay natin? Sabi niya, string into an object. So, siya yung nasa loob ng local storage natin. Dot get item. Alright, so it's a method. So, sino daw yung kukunin natin? Siya yung in case na meron tayong task dito. Kanina meron, diba? Binura ko siya. So, ibig sabihin, kung sakaling meron, gagawin niyang madaling salita, gagawin niyang normal object tapos idadalhin niya sa isang variable na task. So, I hope that it makes sense. Okay? So, ganito na. So ano yung possible na mangyari? Ito ba or ito? Kasi sa programming, iniisip mo na yung possibility na mangyayari. So, malamang ito siya. Kasi technically, ano ba yung mas totoo? This local storage may laman? Walang laman? O yung local storage natin may laman? Yung kukunin niya. Technically, itong local storage natin is walang task dito na key. Alright? Na task. Alright? So, ngayon, ang gagawin natin, dahil right now, it's already an array.
Alright, we can use the high order method, which is for each loop, right? So I have a lesson for each. So for each was indeed a method has a callback function. So a callback function, you need to declare a function keyword followed with parentheses and set of curly braces. And guys, diniscuss ko to sa fundamentals. Doon sa looping naman. Punta ako dito. Kaya kapag, eto. Alright, so close ko lang. This one. Fundamentals yan. Alright. Sa loops. Ayan. Ito, sa loops. General loops, this one. Alright? So please kindly watch those lesson kasi sa programming, hindi kayo basta makakabuo ng isang bagay kapag hindi nyo naiintindihan yung isang bagay. Kasi this one is language, di ba? For example, isipin nyo na lang, no? Ang inaaral natin is programming language using JavaScript. Let's say English, di ba? How to communicate with foreigner o English na tao. 'Di ba? Kailangan marunong ka ng what, where, when, tapos and so on. 'Di ba? So parang hindi ka makakagawa o hindi mo masasabi yung isang bagay kung yung mga bagay na yun is na miss out nyo. Kaya kung bakit yung lesson na ginawa ko is step by step. So hindi nyo pwedeng basta panoorin lang yung part na nandoon pero hindi nyo naiintindihan yung unang part. And I already discussed it yung pinaka-easiest way para sa inyo. Okay? Ang gagawin nyo na lang is do your part, no? So yung holidays, so okay na yun. So ngayon it's time to focus on dun sa mga bagay na dapat natin matapos. Alright, so with that, so it's yung for each loop. For each loop, bakit ako naglagay ng for each loop dito? So dapat tawagin ko yung variable, yung task natin, which is technically eto siya. So kapag wala daw laman, which is totoo, wala tayong laman dito na key, ginawa niyang array. So kung array, pwede natin siyang gamitan ng for each loop. Okay, so task, niloop through natin siya. So technically, si for each has 3 argument. The first argument will be one of the most important. Yun yung value. So dahil task siya, madami. In case na nilagyan natin siya ng maraming task dito. So ito madami to. So learn.js, learn materialize, and so on. So kaya natin siya niloloop through. So siya yung taga-handle ng bawat isa. So parang let's say cars sa isang array mo. So ang pangalan ng aris mo na cars is Mitsubishi, Toyota, BMW, and Nissan, let's say. So siya yung cars, siya yung task, siya yung taga-handle ng lahat ng task natin. Iloloop through natin siya using yung bawat isa. So siya yung car naman. So siya yung taga-handle ng bawat isa. So, diniscuss ko to using during the fundamentals of general loops, no? Siya yung taga-handle. So, dahil task siya, madami. So, to make more sense, pangalanan ko siya ng task. Yung bawat isa lang. Siya yung taga-handle ng bawat isa. Alright. So, ngayon, ano daw yung gagawin natin dun sa loob? So, as of the moment, I'm going to create a comment. Lagay ko dito, create li element. Alright? Kasi ang gagawin natin, eto, dapat dalhin natin siya dito. Alright? So, basically, how to create an element. So, let's declare a variable const. Pangalanan natin siya ng li. I-assign natin siya with a document dot create element. Alright? Create element was indeed a method. Has one and only argument. Pero dapat nasa string ka. Alright? So, lalagay natin dito is li. Alright? So, yung li, makakabuo na tayo ng isang li. So, basically, magbubuo tayo ng li na merong class of collection, item, tapos meron tayong yung parang ganito mismo. Ito, punta ko dito. Pakita ko sa inyo. Ito, row, card action, UL, this one. So, basically, ito yung bubuin natin. We're going to build like this one. So, li na merong class of collection, merong text node of JavaScript, meron tayong a tag, meron tayong icon. Alright? Kasi yun yung dadalhin natin doon. Alright? In case, no? So, sige, let's do that. So, li, then let's just add a class.
So, I think, let's try to console nga kung mag-work to. So, punta tayo console. Try natin. Ayan. So, basically, we created a empty array right now. Okay, kasi yun yung ginawa natin. Alright. So, after that, later, no? So, sa loob nun, kailangan natin mag-create ng create tayo ng element. So, console.log. This one is a task. Alright. So, try ko nga to. Ito yung check na natin to. So, li. Uncaught error. Li is not defined. Yeah. So, this one is not just defined yet. Alright. So, after that, we need to add a add class natin. So, how to create a class. So, li dot class name. So, we need to add a class name. Alright, is equal to an empty string. Tulad ng sabi ko sa inyo, ang bubuin natin is yung katulad nung yung pagkaka-structure nito. Ayan. So, basically, ito na. Alright? So, yung bubuin natin is like this one. Li na mayroong class of collection item na mayroon siyang kung ano yung input niya dito. Alright? So, sige. Gawin natin. So, ano ilalagay natin? It's a collection dash item. Alright, so once we done with that, ano din gusto natin gawin? So we wanted to create text node. So text node and append to li. Alright, so paano mag-create ng text node? So meron tinatawag na li. Alright, then a method of append child. Alright, so from the word append child, meron tayong isasama sa kanya na child niya. So sino yung child niya? So right now, ang child neto is si learn.js. Right? So i-hardcode ba natin na learn.js yun? So let's just add a document, a dot, meron tinatawag na create text node. So it was a method no, na merong isang argument. Sino daw yung ilalagay natin? So hindi naman pwedeng string of learn.js dito. Ang gusto natin is kung ano yung ilagay niya dito. Okay, dynamic dapat. So ngayon, meron tayong ginawa, no? Which is niloop through natin. Alright, kung ano yung nandoon sa loob ng task, which is in case na meron, no? So siya yung variable ng task. Siya yung taga-handle ng bawat isa. So pasok natin to. That's the argument, which is task. Alright, so kung ano yung nasa loob ng task natin, niloop through natin, pinasok natin siya sa create text node. Alright, so once we're done with that, let's create another comment. Create new link element. Alright, kasi ang gusto natin, maliban doon, dito, no? So, meron tayong a tag. Okay, so kailangan natin makapag-create ng a tag. Right, so paano mag-create ng a tag? So, sample lang din, katulad ng ginawa natin. Let's just declare a variable const. Pangalanan natin siya ng link kasi a tag. I-assign natin siya sa document. So, document, alright, na merong method of create element. Right, so create element was indeed also a method. So, kailangan niya ng isang argument. So, ano yung argument na gusto niya? An a tag. Alright, kasi technically yung bubuin natin is like this one. Yung a tag. Tapos meron pa tayong delete item and secondary content. Bubuin natin siya. Alright, so with that, lagyan din natin siya ng class. Alright, so add class. So, link that class name. Alright, so ano daw pangalan ng class name natin? So as you can see, we wanted to have a delete item and secondary content. Ganito yung gusto natin mabuo. So let's do that. Just add a delete dash item and secondary content. Oops. Content. So we need to have a semicolon. Alright, so after this, ano daw yung susunod natin? So we need to create an icon. Okay, so yung icon natin, we can use inner HTML. So ang gawin natin, add icon, which is HTML siya. Alright, so merong tinatawag na, let's define this link dot property na inner HTML. Ang ipapasok niya is yung mismong bubuin natin, which is an element tag of this one. So, gawin natin siya dito.
I think meron ako dito sa ano add task Ito. Right, so we'll copy this one. Okay, and paste in here. Alright, so let's just add a semicolon. Tapos, let's just add a append the link to li. So, ibig sabihin, yung link natin, this one, pagsasamahin natin to. Yung link na to at saka itong li na to, pagsasamahin natin para makabuo tayo ng ganito. Isang buong ganito. Alright, so ang gawin natin is we have a li. Tapos, gamitin natin yung method sa loob ng JavaScript which is append child. So, sino yung link natin? I-append natin si link. Then, right after that, we wanted to just append li to ul. So, we have a ul. So, dito, oops, malobat lang ako. Skip a minute. Alright, so this one, no? So, append li to ul. So, we have a task list. Ito siya. So, siya yung ul natin. Siya yung class of collection. Ito siya, class of collection. Okay, pinasok natin siya sa isang variable na task list. So, i-append natin siya. So, let's do add a comment. Append li to ul. Alright, so gawin natin task list dot append child. So, sino yung i-append natin? Si li. So, kung napansin nyo, kung paano natin binuo yung oops, sorry. Not here. Dito sa may get task from local storage. So, in case na ano lang yan guys in case na ayan, case na merong task dun sa local storage. So, basically, ang ginawa natin dun sa pag-get task is like what we did on add task. So, we just created an element para makuha lahat ng yun. Right? Then, kapag sinave natin to, alright, dahil, punta tayo dito sa application. Alright. So, learn.js. Alright. So, dahil wala tayong ano dito, wala pa tayong task dito, we need to create set item. So, we need to set an item. So, this one is just a structure para in case na meron laman dito, kukunin niya lang. Para yung may iwan dito, kapag pumasok dito sa application, mapupunta dito sa may sa part nung program natin or etong application mismo. Etong DOM natin. Okay, so madaling salita. Okay, so wait lang no, kasi yung ginawa natin is get from local storage. So, ang gagawin natin right now is store in local storage. So, we need to create a store in local storage. Store task in local storage. Ayan. So, we need to create a store task. Kasi right now, kung ano yung mapupunta dito, learn.js. Kasi kailangan natin mag-structure muna talaga in case na meron dito. So, yung susunod is we need to, kung ano yung may input natin dito, dapat mapunta siya sa local storage. Okay, so ang gawin natin, let's create another function. Alright, so I think let's do somewhere here. No? So, after this add task. Yeah, so I think after the add task. Ito yung sabi ko sa inyo, medyo complicated ano ba to? Local storage. Okay? Compare with other function. No? Kasi isi-save mo na siya sa database or parang storage. So, let's just add a store task. Alright, so ibig sabihin, i-store natin lahat ng ini-input natin dito, dadalhin natin siya dito. Dadalhin natin siya dito sa application na part natin. Okay, so how to do that? So, first, we need to declare a function. Alright, function. And pangalanan natin to ng store task in local
storage is storage. Alright? So, this one is gawa natin to. It's a user-defined function. Hindi to yung parang kapag tinawag natin tong function na to, magre-run na kagad. So, based on our logic pa rin. Okay? So, ang gawin natin, so, let's declare a variable let. Pangalanan natin siya ng task, katulad ng ginawa natin kanina. And then, we're going to create a conditional statement. Katulad nung ginawa natin dito sa pag-get ng task. From the word get task, kung sakaling meron daw task dito, kukunin niya. So, right now, wala. So, wala pa siyang kukunin. So, yung kukunin niya kung ano yung i-store natin na task dito. Alright? So, yun kasi talaga yung first process, no? So, wala kayong masyadong nakita dito. Pero dito sa susunod is merong mangyayari. So, ang gawin natin, so, let's create a conditional statement katulad ng conditional statement na ginawa natin. So, let's declare a variable, local storage, not variable, it's a object. Kunin natin yung get item. So, get item, ang check kukunin natin is yung task, which is alam natin na until now is equal to null. Kung wala, gawin din natin kung ano yung ginawa natin doon. Pero in this case, hindi na pagkuha. Ito na yung pagsiset. Okay? Isaset na natin siya dito. May kita nyo, may papasok na siya dito. Right? So, store task eh. Right? So, ngayon, we need to just add a task is equal to an empty array. Alright? Else, okay, so let's create an else in case na meron sa laman sa loob. Ang gawin natin, si variable task, which is ito. Okay? I-assign natin siya with JSON. So, JSON uli. So, ipa-parse natin siya. Okay, so parse, katulad literal kung paano yung ginawa natin. Pero in this case, ang ginawa natin, kung napansin nyo to, saan na ba yun? Itong get task na to. Okay, so ang sabi natin doon sa part na yun, sabi natin dito is local storage, JSON parse to, diba? Ang gagamitin natin dito is later is JSON stringify. Okay? Pagkatapos natin siyang i-parse. So, ang gawin natin, task, JSON parse, lagay natin dito is si local storage. Alright? Na merong method of get item. Sino din kukunin natin? As of the moment, until now, wala pa rin siyang laman dito. So, nag-create lang tayo ng conditional statement na in case na meron. In case wala, anong mangyayari? Ngayon, ito na yung gagawin natin. So, we have a task. No? So, meron tinatawag. This one is, technically, ang nangyari, ang nanalo dito sa if-else conditional statement is this one. So, technically, anong ginawa niya? This task will be just an empty array. Kung empty array siya, pwede natin siyang gamitan ng method na push. Alright, so sino ipupush natin? So, yung kung ano yung ipapasa natin dito sa store task in local storage. So, we need to declare a parameter which is ang pangalan is task. So, mamaya, so i-push natin si parameter na task. Alright, so kapag na-push na natin, okay, we need to set now, makapag-set na tayo, local storage dot set item. So, set item was a method na magsiset siya ng key and value dito. Alright? So, lagay natin dito, yung first argument will be the name of, this one is name of the key. So, pangalanan natin siya ng task. Alright? So, right now, ngayon, magkakaroon na siya dito. Alright? And the second argument will be, gusto natin, yung JSON natin, not parse, but stringify. So, stringify is, ibabalik natin siya into normal JSON. Alright? So, yun. So, it was a method. So, lagay natin dito will be, siya yung variable task, yung madami. Ito siya. So, is in. Tapos, eto, we need to call that local storage. Kasi this one is just parang model lang siya. Yung parang, eto yung mangyayari. Baga sa ito, punta ko sa inyo. Para magkaintindihan tayo. Yung ginagawa natin is like just a function or behavior nung anong mangyayari. Parang let's say yung kotse, kapag pinindot yung yung start bot, ano ba yan?
start button, mag-open yung makina. So technically, ang una muna nating ginawa is just to create kung paano aandar yung makina. Okay? So, yun. Yun yung ginawa ko ngayon. Ngayon, para ma-trigger siya, para yung meron ng pipindutin at magra-run lahat ng to. Okay? Lahat ng to, at saka yung kinreate natin kanina, is kailangan natin siyang tawagin. So, this one is a local storage. Tawagin natin siya, store task, di ba? Okay? So, paano siya mag-store task? Dapat dun sa pag-add nung task. Alright? So, dun natin siya tawagin. Kasi right now, kapag pinindot natin to, napupunta lang siya dito. Pero ang gusto natin, i-store natin yung task papunta dito sa local storage natin or dun sa application. Alright? So, ang gawin natin, tawagin natin siya. So, punta tayo with uh, saan na ba yun? Ayan, this one. Okay? Lagay tayo ng comment. Lagay natin dito, store in ls. Alright? In local storage. So, tawagin natin yung method na ginawa natin. So, this one is just a behavior kung ano mangyayari. Okay? So, meron daw siyang argument. Ang sabi niya dito is task. So, kailangan natin siya nalagyan ng argument. So, sino daw yon yung argument na yun? So, kung sino yung i-input natin. So, let's say, si LearnJS. Saan siya nakalagay? Doon siya nakalagay with task input. That's the variable. Task. Oops. Task input. Kunin na lang natin para sigurado. Ito. Task input dot value. So, check nga natin. This one is... So, parang madaling salita, kapag nakapag-add daw tayo, dun siya sa else statement, mag-append siya, tapos mag-store tayo ng task. Tatawagin niya yung method na ginawa natin, which is ito. Tapos meron siyang parameter. Ito. Yung task input, which is kung ano yung input natin dito. So, let's try. Learn. JS. Click natin. Ayan na siya. So, pumasok na siya dun sa, sa application natin or dun sa local storage natin. Tapos, pumasok yung kung ano yung learn.js natin because of this parameter. The parameter will be the input value kung ano yung value na in-input natin. So, learn materialize, papasok siya dito. Alright, so I hope that it makes sense, guys. Medyo, it's like more complicated. Alright, pero please kindly watch those video tutorial na naka-record doon. No? Tapos meron pa tayong isa pang gagawin. Ikakat ko muna no para at least yung susunod kasi medyo humaba na rin kasi yung lesson. Right? So stop